Hoy! Kurkuri kurken ka ag sulsulo ka kadino kwa sawam laeng kanya numayatrik ng magbakuri kur kanya
Di ka agdagat, di ka agabag, panagkulikot ko kindahanan. Jak ilibak, jak ilimet, nabayagan nga jak lang kulikot. Isol sa inak ligur-gurigur, budot abot jak payen macorjot. Nyem ini si bibyak nilakay, kurikor ko inaldaw pa'y. Urayak lang nga agad katay, imas kurikor na makapatay. Why, pagdaksan na, nupada sempanak kurikor ko. Anay na yade, ngay sedek ko, jak isagan, ikinain ko. Di kayak ko nga tiradam, jak polos masaksakan, jak agsanal ke, jak agiwi, di mo pagkayo kang balaibi. HBO Records and Oliver Production. Your wish is may kawan, may kanbiyang ko kurang kan. Left and right, inapumayan, paturay kong agkikidin. Ang istorya kasla, isip kalaingan. Amin nga isyu, get istorya enan. Istorya enan, amin nga karubanan. Ni chismosa akaruba, ket sutsuban ay. Nuwag istorya kasla, isip kalaingan. Istorya enantay, palasang makarubanan. Ganasikugan, kanoti kaatuan. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa nga kakaruba. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa akaruba. Chismosa akaru, bakit nalain? Wag istorya kasla, isut kalaingan. Amin nga isyo, sarak-sarakin na. Istorya enan, amin nga karubanan. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa nga karuba. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay chismosa nga kakaruba. Sana all chismosa, sana all chismosa, sana all chismosa, ay
ay chismosa nga karuban. Di bagatan sumatin na isumete pagrugyanet ti apadan kaasin ni babae nung isukit kapilit na ket mapay si kalakay ket saan metakas jay numaminisan ket siyak payen ay maupay di nagsamet at ay ayaten napulos bet na jak makita Gimun ka kaniyak na siya tay kurso na sarita na mapanto ang patek sa kanto at wala na sumangpe ni bakit na sumati na isumete pagrugyanet ti apada kaasin ni babae nung isukit kapilit na mapay si kalagay ket saan metakas jay minsan ka siya payen ay maupay di nagsamit din ay ayatin napulos bet na siya makitang magibon ka kaniyak na siya ay kurso na dagan at pagsasaong at iipot ng tani ayaw ngayon mo masupraan ayan ayat ket maragran itay ngarutliklikan sa panagkatap tapno na yan ayat ken kumayat ken mapay si kalagay ket saan metakas jaya lumaminisan ken siya payen ay maupay pinagsamit ken ay ayaten napulos meta siya makitang magimong kakaniyak na siya tay kurso na dagan pinagsamit ken ay ayaten napulos beta jak makita mabinong kakaniyak na siya kay kurso na pa'y di damdam